Wala yung buntan. Kaya kami kumilang bunot. Ito na sundang. Mura na kumimitang bunot na. Kunin din sa mga doon. Kunin din ko. Dan pamilya natin yung bunot dari mailap ya kung kapag ilap kung daw ba alisa ka dari kumulay sa itong isa katong ganina katong i-slice na ito ba nga katong kuhan kayo mag-on-on ko ipagsiw ko mag-pagsiw katong ito magitagod kayo na nga ulo ba sa release ba ulos pa-release mga idol kapalit ng magina at ano bitaw sa panga o sa panga mga idol lamig yan siya ganahan ko ang paksyo kanan mo si Bus Bombay ahos pangaling paminta nga dahonan itong mga masawa mga idol sa among kamalit kanina tingnan na siya tanon karon ulo lagi sa release lagi itong panga ba panga release tuntunan
muna yung punong dala. Ito yung mga idol, daghan ng bakos, bumbay. Ito yung sabunan mo katong silid itong tagas mga idol. Ayun. Minta na yun. Minta dahunan. Minta liso. Sana. Yan. Bili kayo daganong suka. Igo lang dyan. Bili na magluto at suka. Para bunot yun ang meron nga ang aray kumsak taginis yung puksaw nga yun sa'yo naman meron kinam ko yung himan na imulidin ay tandir kaso wala nga nang pinibawatan oran meron ko pala hindi nga ulit hindi na yan Sige na ko rin buhay daw ngayon bubuk ba ha sila hawak ko ito sakit ang hawak ko okay siya mga idol pero kasi na siya inip na kaya ubala yan ang ubala na yun kauban dinisa sa kabulig jadi harus tak orang dengar itu plano dengar pun bisa belag ni Idol Japir sniper panagat tilabangan datang sila og kuan uno sa bagyo sa laod kuyaw kita tanaw mga idol dingaw pag tanaw dingaw nga kuyaw kaya sakayan palupan na sakayan pero sa Idol Japir sige magkatawa mga idol baliwa naman ako ato marang balitan ang tinahin na ba ito siya baliwala ang daling beras sanay na sila ba kabungot hindi ako hindi nagul sunod natin siya ni Michael ni Japir ini apa yang tahu mana yang kalingawan dari baik na dulu berapa yang paling sebelah karena ilang na belabang naon
ito na. Sanford. Tinggal paling bagdag eh. Kalau yang kumangkong kunting pa. Sangat. Kung bunta ni kung ano ini aja ba ini berpin kung bunta Kapoy yung sutuhan, kami kapoy sa bawang may idol lah, kumbutan. Dengar mo na ito? Na? Kaya to. Ha? Kumama na po nito. Kasi Tanong ka pa. ha? Tanong dito. Tanong hangin. Kaya yun na mahangin ang panahon. Sa? Sa lingod. Eh, kulang nih, kulang. Ang kau kan hindi nga parehas na ako. Tulog na sana.
Lando kayo. Nantak ko na yun. Ikaw ka na eh. Misis mo ito, nalingog ka ng jacket. Nalingog ka ng jacket sniper. Misis.
na kayo yung video mga idol. Ako lang niya ipakita sa inyo ang kanang hapit na mahuman. Ako lang niya itong balikan. Yung ina lang. Okay, mas sobrang na kayo kataas. Balik ko niya mga idol kanang gamay lang mabilin.